Dumating sa batasang pambansa sina Presumptive President Bongbong Marcos Jr. at Presumptive Vice President Sara Duterte. Naunang dumating si Marcos Jr. kasama ang kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos, habang naka-chopper naman na lumapag si Inday Sara. Anumang oras mula ngayon, ipoproklama na sina Marcos at Duterte bilang ika-17 presidente at vice-presidente ng Pilipinas. Pero bago matapos ang bilangan, nagkagirian pa ang mga pulis at mga rallyistang nagmarcha papuntang batasan. Narito na ang iba pang malalaking balita sa Frontline. Senator Amy Marcos nagpasalamat sa anyay second chance na binigay ng taong bayan sa kanilang pamilya. May magiging espesyal na papel kaya siya sa administrasyon ng kanyang kapatid? Sapat na siguro maging super ate sa Senado. Okay na yon, malaking bagay na yun. Mga nawawalang printed copy ng mga Certificate of Canvass ng ilang lungsod at probinsya, bahagyang nagpabagal sa bilangan ng boto. Senate Majority Leader Mig Zubiri na inis. I would, again, out of frustration, my gosh, as I said, no, it is such a simple duty of the PES. How difficult is that to do? Abogado at vlogger na si Trixie Cruz Angeles tinanggap na ang alok ng kampo ni Marcos Jr. na maging sekretary ng PCOO. 19 na estudyante patay sa walang habas na pamamaril sa isang elementary school sa Amerika. 18 anyos na gunman napatay din. Samahang basketball ng Pilipinas nagsorry sa pagkabigo ng gilas na makuhang ginto sa SEA Games. At international artists, kabilang na si Justin Bieber, magko-concert na ulit sa Pilipinas. Papasok lang pong balita, kasalukuyan na pong nagaganap ang proklamasyon sa ika-17 Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at si Mayor Sara Duterte naman sa pagka-vice-presidente. Ayan, nakikita natin na partner Cheryl, si Ginang Imelda Romualdez Marcos at ang may bahay. May bahay ni Presumptive or ating ika-17 presidente na ipoproklama today na si Attorney Liza Araneta Marcos. Ang ating susunod na First Lady, no? Na si Liza Araneta Marcos. So mabilis ang canvassing ng boto at ngayong hapon nga po ay inaasahan na pong opisyal na maipoproklama ang dalawa bilang Pangulo at Pangalawang Pangulo. At katulad ng nabanggit natin kanina ay naunang dumating si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa batasang pambansa at sakay nga ng chopper si Inday Sara or si Sara Duterte. Anumang oras po ay magsisimula na ang pagproklama sa ating susunod na Pangulo at Pangalawang Pangulo ng bansa. Wala na rin inilatag na opposition ang kahit sino rito, kaya isa rin sa mga naging dahilan kung bakit mabilis ang naging pag-usad ng canvassing ng boto dyan po sa Kongreso. Kanina ay bahagyang nagkaroon po ng kaguluhan sa labas ng Kongreso matapos nga magkaroon ng mga kilos protesta roon na nauwi sa inkwentro sa pagitan ng mga rallyista at mga kagawad ng PNP. Subalit mabilis din pong nahupa ang sitwasyon.
Abangan po natin mamaya kung ano pa po mga karagdagang mga update sa nagaganap po dyan sa batasang pambansa sa mga sandaling ito. Samantala, nasa batasang pambansa na nga po sina Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Sara Duterte para sa inaabangang proklamasyon nila bilang ika-17 Pangulo at pangalawang Pangulo ng bansa. At kasama ni Marcos Jr. ang kanyang ina. Nakita niyo po kanina si dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos at ibang miyembro ng kanilang pamilya. At live mula sa Batasang Pambansa, balikan po natin ang batasan. Naroon si Marian Enriquez. Marian, anong latest dyan? Yes, Julius, kari-resume nga lang ng joint session dito sa Kongreso at aaprubahan na nga yung Joint Committee Report at ang resolution of both houses para ideklara yung mga boto at ipoproklama nga ang bagong presidente si Ferdinand Marcos Jr. at si Sara Duterte bilang vice-presidente. May tuturing itong isang historic win para sa pamilya Marcos dahil nga masesemento nito ang pababalik ng isa na namang Marcos sa Malacanang matapos ang mahigit 3 dekada. Pasado alas 3 ng hapon pagkasuspend ng sesyon kanina matapos i-terminate ang canvassing ng mga COCs ng Kongreso na tumayong na National Board of Canvassers, agad dumating si Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. at sunod naman si Presumptive Vice President Sara Duterte habang hinihintay ang pagpapasa at pag-aproba ng Joint Committee Report at Resolution of both houses. Past 3:30 p.m. nang dumating ang nakabarong na si Ferdinand Marcos Jr. kasama ang kanyang asawa na nakasasakyan. Kasunod naman ang kanyang ina na si dating unang ginang Imelda Marcos. Sakay ng chopper, dumating naman na nakapulang tribal blouse si Mayor Sara Duterte na galing pa sa Antique sa lamay ng isa niyang masugid na supporter. Kasama niya si dating Pangulong Gloria Arroyo at Davao Occidental Governor Claude Bautista. Sinalubong sila ni House Majority Leader Martin Romualdez sa Legislators Executive Lounge ng Kamara, nagkita, nagbatian at saka nagyakapan sina Sara at BBM. Nagpalit din ng barong si Inday Sara. Hindi pa naman malinaw kung darating si Pangulong Duterte para saksihan ang proklamasyon ng kanyang anak. Julius, Cheryl, ayon kay Senate Majority Leader Mig Zubiri, ito na nga yung pinakamabilis na canvassing sa Philippine election history with less than 2 days ng kanilang canvassing. Natapos nila ito at na-comply daw nila yung rules without sacrificing nga yung transparency and accuracy ng canvassing. Balik sa inyo. Maraming salamat, Marian Enriquez. Mahigit 15 oras ang itinagal ng canvassing ng mga boto sa pagkapangulo at pangalawang pangulo. Mabilis na yan kung tutuusin pero bumagal lang ng bahagya dahil sa ilang nawawalang certificates of canvass. Live din mula sa Batasang Pambansa. Nasa frontline ng balitang yan si Mean Los Baños. Mean. Cheryl, anumang oras ngayon ay ipoproklama na ng Kongreso si Bongbong Marcos at Sara Duterte bilang susunod na Pangulo at pangalawang Pangulo ng bansa. Yan ay matapos ang canvassing na isinagawa ng Joint Canvassing Committee pasado alas 3 ng hapon kanina. Ang hinihintay lamang natin ngayong galaw sa loob ng plenaryo ay makapag-convene na sila ng joint session kung saan ire-report out yung resulta ng canvassing sa mapoproklama sila Bongbong Marcos at Sara Duterte. Eksaktong 3:33 p.m. nang tapusin na ang canvassing ng mga boto sa pagkapangulo at pangalawang pangulo. The canvassing of the votes for presidential and vice presidential candidates in the May 9, 2022 elections is hereby terminated. The canvassing of votes for the presidential and vice presidential candidates in the May 9, 2022 elections is terminated. Mahigit 15 oras ang ginugol sa pagbibilang ng mga boto. Naka 31,629,783 votes si Bongbong Marcos. Mahigit kalahati ang lamang niya kay Vice President Leni Robredo. Habang si Sara Duterte naka 32,208,417 votes. Lamang ng mahigit triple kay Senator Kiko Pangilinan. Naging mabilis ang bilangan pero meron pa ring mga naging aberya gaya ng mga nawawalang Certificate of Canvass o COC. Pangalawang ballot box na binuksan ngayong araw ang galing sa Mandaluyong pero wala ng lamang COC. Wala ring laman ang ballot boxes ng Maynila, Cagayan de Oro at Sulu. Nainis tuloy si Senate Majority Leader Mig Zubiri. I would, again,
out of frustration. My gosh. As I said, no, it is such a simple duty of the PES, and it's a constitutionally mandated duty of the COMELEC to deliver the provincial COCs to the Senate so that we may canvass them on time during the National Board of Canvassers and Joint Session of Congress. How difficult is that to do? Ganyan din ang naging problema kagabi sa ballot boxes ng Surigao del Sur, Sultan Kudarat at Pampanga. Pero naisama rin sa opisyal na bilang ang mga boto ng mga nabanggit na lugar nang maipasa nila ang litrato ng kopya ng physical COC. Nagpaliwanag naman ang COMELEC representative. It is inevitable that somehow they have missed to organize that part that is intended for this August body. In view of many factors, Your Honor, like lack of sleep. I totally understand the pressure that you go through because we're all elected officials. But however, ma'am, this is only once every 6 years. Dahil sa mga nawawalang COC na antala at bumagal ang bilangan kaninang umaga. If you look at the results, masyado malaking agwat, we can proceed with the canvass and disregard provinces because it will not affect ranking for number 1, number 2, number 3. But we do not want to disenfranchise any province or any vote of any candidate. Mula tanghali hanggang hapon na ihatid din sa batasang pambansa ang mga COC mula sa Surigao del Sur, Sultan Kudarat, Pampanga, Mandaluyong at Maynila. Naipadala naman via Viber ang kopya ng mga COC sa Sulu at Cagayan de Oro. Sa huli, nabilang din ang mga boto nila. Pero na-defer naman ang pagbibilang ng boto mula sa Taguig at Pateros matapos lumabas sa eleksyon. Paliwanag ng District Board of Canvassers. They actually canvass their votes separately. However, in the District Board of Canvassers, we consolidate the votes garnered from the different cities by each position, Your Honor, for the President and Vice President, Your Honor. In turn, the District Board of Canvassers has the responsibility to transmit the results of the We may proceed. Tinanggap ang paliwanag na yan, kaya binilang din ang boto ng Taguig at Pateros. Nabilang na rin ang galing sa special election sa Lanao del Sur. 171 out of 173 COCs lang ang na-canvas. Hindi umabot ang boto mula sa Syria at Argentina. Pero hindi na ito hinintay dahil hindi na rin mababago pa ang resulta ng halalan. Cheryl, sa mga oras na ito ay nakapag-convene na ng joint session ang Kamara at Senado sa pangungunayan ni Senate President Tito Soto at House Speaker Lord Alan Velasco. At ang nangyayari sa ngayon ay nire-report out na ng Joint Canvassing Committee ang naging resulta ng para sa
emotionally charged election. The Joint Committee consensuously examined the certificates of canvass, both the manually transmitted and the printed copy of the electronically transmitted COCs, and painstakingly determined their authenticity and due execution, as required by law and by our rules. The canvassing went on smoothly, except for some instances when the manually prepared certificates of canvass were not found in the ballot boxes submitted to us or submitted to the Senate President by several provincial election supervisors and city election officers. Thus, under our rules, we summoned the concerned provincial election supervisors and city election officers to explain the non-inclusion of the COCs in their submission to the Senate President and asked them to locate the COCs and bring them henceforth to Congress. I have in many times in public expressed my frustration for such failure during the proceedings of the Joint Committee. Mr. President, Mr. Speaker, in this juncture, I would like to urge the Commission on Elections to take remedial steps to ensure that these glaring mistakes would not happen again, hopefully in 2028. For the record, the Joint Committee did not want to sacrifice the accuracy and the count, nor disenfranchise any province nor LGU from this historic process. That is why we even waited for the results of the special elections of Lanao del Sur and several overseas absentee voting areas to complete the canvass of votes. Another factor which truly helped make the canvassing of votes so efficient, Mr. Speaker, Mr. President, was the masterful handling of my co-chair, the Honorable House Majority Leader Martin Romualdez. I would like to say this, ladies and gentlemen. He never left his post throughout the proceedings, not even for lunch, not even for dinner, not even a bathroom break. He truly leads Congress by example, and I salute you, sir. I would like to also take this opportunity to thank the hardworking members of this Joint Committee, my colleagues from the Senate, Senator Nancy Binay, Senator Franklin M. Drilon, Senator Amy Marcos, Senator Ralph Recto, Senator Grace Poe, Senator Pia Cayetano, and our alternate members, Senator Lito Lapid, Senator Risa Ontiveros, Senator Coco Pimentel, Senator Ronald Bato de la Rosa, and our colleagues as well from the House of Representatives, Congressman Jesus Crispin Remulla, Representative Abraham Tolentino, Representative Christine Singson Mihan, Representative Sharon Garin, Representative Manuel Manix Dalipe, Representative Juliet Ferrer, and alternate members, Representative Juan Pablo Bondoc, Representative Johnny Pimentel, Representative Alfredo Garbin, and Representative Stella Kimbo. With that, Mr. President, Mr. Speaker, it is my distinct honor and privilege to sponsor the report of the Joint Committee of the Canvass of Votes for presidential and vice presidential candidates in this historic May 9, 2022 national and local elections. The Joint Committee, Your Honors, canvassed a total of 171 COCs from provinces, highly urbanized cities, local absentee voting, overseas absentee voting, and found all of them to be authentic and duly executed. The results, Your Honor, of the canvass shows that Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. obtained the highest number of votes for the position of president, garnering a total of 31,629,783 votes. With a lead of 16,594,010 votes over the second placer. On the other hand, Madam Inday Sara Zimmerman Duterte obtained the highest number of votes for vice president with 32,208,417 votes, with a lead of 22,809,993
879,210 votes over her closest opponent. Allow me to add, Mr. President, matagal-tagal na rin po ako sa politika at maraming eleksyon na rin po ang aking napagdaanan, both local and national elections. At ngayon lang po ako nakakita nitong dalawang kandidato kapag nagmo-motorcade ay kilo-kilometro po ang taong nag-aabang. Sa kaitwikan ng araw, kainitan ng araw at hindi alintana ang init. May mga rallies din po kami na kasaganan ay nag-uulan at nananatili po ang tao. Yan ang masasabi natin, umulan na tumaraw man ay kasama pa rin po natin ang ating mga kababayan. May mga kaugnayan po tayo na pamilya ang nag-aabang at nagdadala pang sariling baon para sa kanilang tanghalian. Mga galing sa kanayunan, Mr. Speaker, Mr. President, talagang nakakamangha at ngayon ko pulang nasaksihan na ganyan na pagtanggap sa ating mga kababayan sa ating dalawang kandidato. In this election, truly, Mr. President, Mr. Speaker, President-elect Bongbong Marcos and Vice President-elect Sara Duterte were truly rock stars. However, the greater task of the victors today is to unite our countrymen for nation building. That begins today. This weighs heavy on their shoulders. Mr. President, Mr. Speaker, Ecclesiastes 3 says, there is a time for everything. For everything there is a reason, and a time for every matter under heaven. Today, let me urge our kababayans, sa ating mga kababayan na nakikinig po na yun, that it is a time to heal from this divisive campaign. It is a time to respect the will of the majority of our electorate. And most importantly, it is a time to unite for the welfare and progress of our people and rally behind our flag and our country. Mr. President, with an overwhelming victory of our President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. and Vice President Inday Sara Duterte, I am convinced that the Filipino electorate heeded the clarion call to unite for progress and to get out of the suffering caused by the COVID-19 pandemic. It is a resounding affirmation of the Filipinos' desire to move forward and jumpstart our economy. And finally, today is a triumph of our democracy. Mabuhay ang ating demokrasya. Maraming salamat po. The Majority Leader of the House of Representatives is recognized. Mr. Speaker, may I be recognized to sponsor the report of the Joint Committee. Mga kapatid, babalikan po natin ang kaganapan sa proclamation ni incoming President Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Diyan lang kayo mga kapatid, magbabalik pa rin ang Frontline Pilipinas.
Super ate sa Senado. Yan daw ang magiging papel ni Senadora Amy Marcos sa ilalim ng administrasyon ng kanyang kapatid. Nagpasalamat din siya sa muling pagtitiwala ng taong bayan sa kanilang pamilya. Nasa Batasang Pambansa, live si Marlene Alcaide. Marlene. Julius, second chance, yan ang tema ng pagbabalik ng pamilya Marcos sa pinakamakapangyarihang posisyon sa bansa. Makasaysayan na eleksyong ito dahil ngayon lang ulit may nakakuha ng majority vote. Ibig sabihin, lamang pa rin si Marcos Jr. kahit pagsama-samahin ang botong nakuha ng ibang kandidato. Nagbabalik rin sa Malacanang ang isa na namang Marcos matapos ang mahigit 2 dekadang panunungkulan noon ng ama ni Bongbong na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na natuldukan ng 1986 People Power Revolution. Kanina nakausap ng media ang kapatid ni Bongbong na si Senator Amy Marcos na kasama rin sa mga nagbilang nitong presidential at vice presidential certificates of canvass. Nagpasalamat si Amy sa lahat ng sumuporta sa kanilang pamilya at sa kanyang kapatid. Hindi raw biro ang pinagdaanan ng kanilang pamilya sa nakalipas na halos 4 na dekada. Kwento pa niya, sobrang excited na ng kanilang inang si dating First Lady Imelda Marcos sa proklamasyon ng kanyang anak. Bumalik daw ang sigla ng dating First Lady na 92 years old na. Siyempre yung nanay ko sobrang excited. Sobrang excited niya at tuwan-tuwa siya sa mga pangyayari. She's suddenly able to hear, to walk, lahat ng sakit-sakit nung panahon ng COVID, lahat ng nararamdaman, biglang nawala, maliksing maliksi. Kung sila raw ang tatanungin, gusto nila sa Quirino Grandstand gawin ang inauguration ni Bongbong. Kinukonsidera rin daw nila ang ceremonial hall ng Malacanang pero hanggat maaari ay gusto nila na outdoor ang venue. Well, sentimentally, my family would prefer, of course, the Quirino Grandstand. It holds great memories for my family, having been the venue of my dad's inauguration, 65, 69. Kaya, syempre, gusto namin doon, kasi may sinasabi yon. Pero sa kabila nun, ang realidad, may hospital doon, may, ano bang tawag doon, yung quarantine isolation pop-up hospital doon. Although hindi naman ginagamit, ayaw naman ni Bongbong na i-distorbo yung mga nandun. Natanong din namin si Senator Amy kung ano ang magiging papel niya sa administrasyon ng kanyang kapatid. Sapat na siguro maging super ate sa Senado. Okay na yon, malaking bagay na yon at marami ng trabaho yon. Noong kampanya ay pagkakaisa ang naging mensahe ni Marcos Jr. at yan daw ang patuloy niyang panghahawakan sa pamumuno dito sa ating bansa. Julius? Maraming salamat, Marlene Alcaide. Mr. President, we're now Balikan proceed. po natin ang latest sa proklamasyon ni na incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Panoorin po natin. And the adoption of the accompanying resolutions of both houses. Number 1. Distinguished members of the Senate, there is a motion by the Majority Leader to approve the report of the Joint Committee and to adopt the accompanying resolution of both houses. Number 1. As many as are in favor of the motion, please say aye. Aye. As many as are against, please say nay. The ayes have it. On the part of the Senate, the report of the Joint Committee is approved and the resolution of both houses of number 1 is adopted. The Majority Leader of the House of Representatives is recognized. Mr. Speaker, we now proceed to vote for the adoption of the report and the accompanying resolution. On the part of the House of Representatives, I move for the approval of the report of the Joint Committee and the adoption of the accompanying resolution of both houses. Number 1. Distinguished members of the House of Representatives, there is a motion by the Majority Leader to approve the report of the Joint Committee and to adopt
the accompanying resolution of both houses, number 1. As many as are in favor of the motion, please say aye. Aye! As many as are against, please say nay. The ayes have it. On the part of the House of Representatives, the report of the Joint Committee is approved and resolution of both houses, number 1, is adopted. The Majority Leader of the Senate is recognized. Thank you very much, Mr. President. On the part of the Senate, pursuant to the adopted resolution of both houses, number 1, I have the honor to move for the proclamation of the Duly elected. duly elected President of the Republic of the Philippines and the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. It was in a blank. It was Yeah. blank, Mr. President. I wanted to make sure that one was not ahead of the other. So I was worried about that blank. I have it. Thank you, Mr. Is President. there any objection? The chair hears none. On the part of the Senate, I proclaim Ferdinand Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines. And Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. The Majority Leader of the House of Representatives is recognized. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives and pursuant to the adopted resolution of both houses, number 1, I have the honor to move for the proclamation of Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. Is there any objection? The chair hears none. On the part of the House of Representatives, I proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte Carpio as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. We shall now proceed to the approval of the Journal of the Joint Public Session, and for this purpose, the Senate Majority Leader is recognized. Thank you very much, Mr. President. On the part of the Senate, I move that the Honorable Senate President be authorized to approve the Journal of the Joint Public Session and that such approval shall be considered as the action of the Senate of the Philippines. Any objection? Chair hears none. The motion is approved. The Majority Leader is recognized. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives, I move that the Honorable Speaker be authorized to approve the Journal of the Joint Public Session and such approval be considered as the action of the House of Representatives. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Senate Secretary is now directed to turn over the consolidation and canvassing system, the machine, and return all the ballot boxes, as well as all the pouches containing the certificates of canvass and election returns to the Commission on Elections. So directed. President, on the part of the Senate, I move that we designate the members of the Senate panel for the Joint Committee as members of the Notification Committee. If there is no objection, the Chair appoints the members or designates the members of the Senate panel of the Joint Committee as designated members of the Notification Committee. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives, I move to designate the members of the House panel of the Joint Committee as members of the Notification Committee.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The members of the House panel of the Joint Committee are designated as members of the Notification Committee. Mr. President, Yes, go ahead, Majority Leader. on the part of the Senate, I move to suspend the joint public session to notify the duly elected President and Vice President of the proclamation and invite them to the rostrum. Is there no objection? Chair hears none. The motion is approved. On the part of the Senate, the joint public session is suspended. Mr. Speaker, on the part of the House of Representatives, I move to suspend the joint public session to notify the duly elected President and Vice President of their proclamation and invite them to the rostrum. Is there any objection? There being none, the motion is approved. On the part of the House of Representatives, the joint public session is suspended. Ayan, patungo na sa rostrum sina incoming President Bongbong Marcos at incoming Vice President Sara Duterte para sa official na proclamation ng dalawa. Yung una po nating narinig ay yun yung ginawang joint session ng Senate at ng Congress. At dito ay inireport nila yung naging resulta ng canvassing na natapos lamang sa loob ng 2 araw. Isa sa pinakamabilis sa kasaysayan ng pagproklama ng incoming President at Vice President. Ito pong nangyari ito. So suspendido po ang joint session sa ngayon para bigyang daan nga itong pagpasok ng dalawang panibagong leader ng ating bayan para sa kanilang official proclamation dito sa Batasang Pambansa. Which anytime now will happen. Siguro magkakaroon muna, Julius, ng ilang minutong pag-uusap, katulad nga ng narinig natin mula kay Senate Majority Leader Mig Zubiri. Kanilang iimbitahan ang incoming President and Vice President. Oo. Gusto nating malaman kung magkakaroon ba ng speech, no, ng talumpati itong dalawa para makapagbigay ng mensahe sa Batasang Pambansa at sa taong bayan kung ano ba yung kanilang unang mga sasabihin sa ating bayan. Ayan, ito, meron tayong nakikita rito sa loob ng kwarto, magkakasama ang mga leader ng Kongreso at ng Senado para sa isang photo opportunity kasama si incoming President Marcos at Vice President Duterte, Carpio. Are, nakikita natin sina Senator Amy Marcos, si Mig Zubiri, si Bato de la Rosa, Ralph Recto, at ilang mga kongresista. Itong kwartong ito ay ito yung kwarto kung saan nanatili ang ating incoming President at Vice President habang dinidinig or nagmo-monitor din sila dito sa isinagawang joint session ng Senate at ng Congress. Maaaring, Julius, itong mga kasama nila ngayon ay, di ba bumuo sila ng notification committee. So ito maharahil yung grupo na to notify or mag-notify doon sa ating incoming President and Vice President. Kaya suspendido itong joint session na ito ay dahil nga hahayaan na makapasok sina incoming President Marcos at incoming
VP Sara Duterte Carpio para sila ay official na ngang ma-proclaim. Mahalaga itong event na ito dahil dito nagsasama yung dalawang branches ng Congress, no? Cheryl, para i-declare at kilalanin nga itong naging boto ng taong bayan. Sa mga ngayon pa lamang po tumutok, hinihintay na lamang ang formal na proklamasyon ng susunod na Pangulo at Pangalawang Pangulo ng bansa. At nakikita na po natin sila na lumalabas na ng kwarto kung saan sila nga naghintay na matapos itong joint session ng Senate at ng Congress. So any moment, mga kapatid, ay papasok na dito sa rostrum ang dalawang bagong leader ng ating bansa. Ito na po sila. Papasok na sa loob ng kwarto. Ayan, nakikita natin si incoming VP, Duterte Carpio. Siya ang unang pumasok dito sa kwarto. Plenary. Inaasahan natin na Plenaryo. sa plenaryo. So susunod na si incoming President Marcos. Yan, nakita natin si Congresswoman Gloria Arroyo. Samantala, para bigyan pa rin po tayo ng update, makakausap natin si Mean Los Baños na naroon mismo sa Batasang Pambansa. Mean, anong update dyan? Cheryl, nasa loob ako mismo ng plenaryo kung saan ay sinasagawa itong proklamasyon ni Presumptive President Bongbong Marcos at Presumptive Vice President Inday Sara Duterte. At ang nakita nating pumasok na ngayon mula sa holding room dito sa loob ng plenaryo ay si Sara Duterte. Inescortan siya ni Senate Majority Leader Mig Zubiri. Katabi niya sa upuan si dating Pangulong Gloria Arroyo. Nakaupo sila katapat ng rostrum kung saan nakaupo naman sila Senate President Tito Soto at si House Speaker Alan Velasco. At isang one seat apart, katabi, magiging katabi, merong space sa tabi ni Sara Duterte, and of course we assume that's for Presumptive President Bongbong Marcos na hinihintay pa rin natin lumabas. Sinundo na siya ng nila Majority Leader Mig Zubiri, ito naglalakad na, at ni House Majority Floor Leader Romualdez. Sinundo na siya mula sa holding room at papasok na siya dito sa loob ng plenaryo. And ito, narinig ko. Nagpapalakpakan yung mga tao dito dahil ito na, papasok na siya sa loob ng plenaryo si Presumptive President Bongbong Marcos. Sinundo siya ni Senate Majority Leader Mig Zubiri at pinamayan niya yung mga dinaanan niya mga senador at mga kongresista at nandun, nasa harapan pa siya halos ng rostrum. Tumaway siya dito sa gallery. Yan, kung naririnig din niyo sa mga front serial na may mga nagsisigawan, may mga nagpapalakpakan. Yan, serial, sismisigaw ng BBM yung mga tao dito, and papunta siya dun sa upuan katabi ni Mayor Sara Duterte, itong si Presumptive President Bongbong Marcos. Again, ang upuan nila katapat ng kung nasaan yung rostrum, kung saan nakapwesto sila Senate President Tito Soto at Speaker Alan Velasco na nakakayo na rin sa ngayon, mukhang handa na rin para sa kanilang proklamasyon na kaliwat kanan yung kumakamay kay Presumptive President Bongbong Marcos, kaya hindi pa siya makarating doon sa kanyang upuan. Sheryl?
And after this, ano ang ating aasahan, Mayan? We don't know yet kung papayag magpa-interview. Of course, yan sana yung hinihintay natin, na kahit paano sana mabigyan ng pagkakataon yung media na makapag-interview sa kanya. But I guess ang nasasabi ko muna, for now, siguro yung kaninang nangyari, just to be clear, ang nangyari is ni-report out yung resulta ng canvassing na isinagawa for 2 days, and then in-adopt Cheryl yung joint resolution ng Kamara at Senado para sa formal na proklamasyon ni Bongbong Marcos at Sara Duterte bilang On the part of the Senate, the joint public session is resumed. On the part of the House of Representatives, the joint public session is resumed. To our duly elected President, President Ferdinand Marcos Jr., to our duly elected Vice President, Vice President Sara Zimmerman Duterte, congratulations. You have been placed by God in this position for a reason. May He lead you into your purpose and may you live it courageously. In every step you take, may God protect you. I pray for God's blessings for your leadership, for you and your family. Congratulations. I would like to take this opportunity to congratulate our President-elect, Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Maligayang pagbati po, President BBM. To our Vice President-elect, Sara Zimmerman Duterte Carpio, congratulations, Maminday. Congratulations also, and thank you to the Joint Canvassing Committee led by House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez and Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri for the swift and fair canvassing that guaranteed the people's faith in our electoral process. Thank you to all the honorable members of the Joint Canvassing Committee and the Secretariat for your hard work and invaluable support in ensuring a historic canvassing that was finished in 2 days. Ngayong araw na ito, Congress bears witness to the unity of our country. A true partnership between the North and the South has become the unity of all corners of the country. In previous elections, Filipinos voted for President and Vice President from different parties. Finally, this year, we will learn the importance of voting for a tandem. A uniteam that can work together. A uniteam that can collaborate with each other. And a uniteam that can push for a shared national agenda. The people have spoken decisively. This is not just your sweeping electoral victory. This is an overwhelming victory for all Filipinos. This is a victory of our democracy. The gracious acts extended by the camps of other candidates yesterday, which greatly facilitated our proceedings, show the best of what Filipinos can be, even in the most divisive of elections. Nakikita po natin ngayon ang tunay na lakas sa pagkakaisa at pagsasanib puwersa. We need a catalyst, and there is no better example than the unifying force that we have seen and we will see in a government led by President BBM and VP Inday Sara. The Philippines looks forward to your leadership. It is my great honor and privilege to congratulate you both today. Mabuhay po kayo. Secretary General. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Honorable Sara Zimmerman Duterte, the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. May we request the duly elected Vice President Sara Zimmerman Duterte Carpio to proceed to the rostrum. May we also request the family
of the duly elected Vice President, Inday Sara Duterte, to accompany her to the rostrum, please. At nakita po natin ang pagtataas ng kamay kay duly elected Vice President Sara Duterte. Inibitahan na umakyat kasama sana ang pamilya or any of the family members ni duly elected VP Duterte, Sara Duterte. Ngunit wala itong kasama. Nag-iisa siyang umakyat, itinaas ang kamay. Niyan kasama si Senate President Tito Soto at House Speaker Lord Alan Velasco. Yan, sa ngayon naman ay kinakausap ni VP Sara, VP-elect Sara, ang ilang mga kongresista. Yan, si Baby Arenas, yan, kayakap niya. At ilan pa mga kongresista diyan po sa Batasang Pambansa. Balikan natin si Mayan Los Baños. Mayan? Yes, Cheryl, dito pa rin tayo sa plenaryo at sorry, naririnig ko yung boses ko. Ito na. Pakinggan muna natin ang pag-imbita kay Presumptive President Bongbong Marcos para proklama siya ng bilang susunod na Pangulo ng Bansa. Of the Philippines. May we request the duly elected President, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., to proceed to the rostrum. May we also request the family of the duly elected President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. to accompany him to the rostrum.
Nakikita po natin ngayon sa ating TV screen na maging si dating First Lady Imelda Marcos ay aakyat din sa rostrum. At kasama na po ni duly elected President Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pamilya sa rostrum. Inaalalayan siya at nakaakyat nga sa rostrum si dating unang ginang Imelda Marcos. Kasama ang may bahay, ang First Lady, magiging ating bagong First Lady ni sa Attorney Liza Araneta Marcos. Naroon din ang isa sa mga anak ni duly elected President Marcos Jr. at ang kanyang kapatid na si Senator Amy Marcos. At isa pang kapatid. Si Irene. Si Irene. Si Irene at nandyan din siyempre ang ilang mga apo. Yan po si President-elect Bongbong Marcos, ang ating ika-17 Pangulo ng Pilipinas. Yan, duly elected President. Yan. Bongbong Marcos, 17th President of the Republic of the Philippines. Makasaysayan itong kaganapang ito, Cheryl, dahil ang huling ang kanyang ama ay naging ika-10 Pangulo ng ating bansa na tumagal mula 1965 hanggang 1986. At kanina nga nabanggit ni Senator Amy Marcos na abot langit ang kaligayahan ng kanyang ina na makita ang pagkaka-elect dito kay Bongbong Marcos bilang Pangulo. Dahil matagal niya ng pangarap talaga ito, Cheryl. 36 years na after. maging Pangulo itong si Bongbong. At ang susunod dito ay ang magiging inaugurasyon at kung sila raw po ang tatanungin, gusto nila ito sa Quirino Grandstand gawin ang inauguration ni duly elected President Bongbong Marcos Jr. Kinukonsidera rin daw nila ang ceremonial hall ng Malacanang pero hanggat maaari ay gusto nila itong outdoor ang maging venue. Ayan. Ayan na. So yan na po ang naging proseso ng official proclamation ni bagong Pangulo o President-elect Bongbong Marcos bilang ating 17th President ng Pilipinas. Yan, abangan natin kung magpapaunlak ng panayam sina Marcos at si Duterte Carpio sa mga reporters mamaya. So abangan po natin yan. Huwag kayong BBTO mga kapatid. Magbabalik pa rin po ang Frontline Pilipinas.
Bago ang proklamasyon, nagkagirian ng mga pulis ang ilang rallyista bilang pagtutol sa pagkapanalo ni Bongbong Marcos at Sara Duterte. Nasa frontline ng balitang yan, si Romel Lopez. Mula sa tanggapan ng Commission on Human Rights sa Quezon City, umabante ang mga militante pabatasang pambansa para magprotesta. Never again! Never again! Never again to martial law! Pero hindi pa nakakausad ang grupo, hinarang na sila ng mga pulis na naka-full battle gear. Ilang sandali pa, nagkagirian ang dalawang kampo. Hindi nagpatinag ang mga pulis, nabomba rin ng tubig ang mga ralista. Ang iba matapang na hinarap ang malalakas na buga ng tubig, pero sa huli napaatras din ang mga nagprotesta. Sa gilid na lang ng Commonwealth sila nagsagawa ng programa kung saan nagsunog sila ng effigy ni Presumptive President at Vice President Bongbong Marcos at Sara Duterte. Sabi ng mga militante, 14 sa kanila ang nasaktan. Kabilang dyan si Eli ng grupong Panday Sining. Bali, nandun po kayo sa harapan, di siyempre nag-a-assert po na makalabas po doon sa kalsada dahil demokratong karapatan naman po yan ng mamamayan. Di insiste, meron pong humihila sa aking pulis, 2 po sila. So balak po nila akong hilahin paloob ng hanay nila. Siyempre naman po natin, sasaktan ako ng mga yan. Tapos nung hindi nila ako mahila, may sumipa sa akin isa rito sa tagiliran. Tapos ayun, nasugatan din nila ako dahil pinipilit nga nila akong hilahin. Depensa naman ng Quezon City Police District, wala silang sinaktan at maximum tolerance daw ang kanilang pinairal. Nakikita naman natin yung mga footages, sila naman ang nagsisimula. Kaya tinigilan lang silang huwag makatawid. Kasi yun nga, ayaw na natin na magkaroon ng gulo dyan. Gate naman ng ilang party list representative, wala sa lugar ang ginawa ng PNP. Pwede naman kausapin, nakakapagnegosasyon naman, mapayapa naman yung protesta, pero dinahas. Tapos ipinakita pa ng napakaraming phalanx ng pulis. Talagang ang gusto talaga nila, hindi marinig ang protesta at boses ng ating mga mamamayan. Nagpahayag din sila ng pagkadismaya sa kampo ng pangalawa sa bilangan na si Vice President Leni Robredo. It's unfortunate na yung mga abogado ni Vice President Leni Robredo at ni Senator Kiko Pangilinan ay ayaw nang mag-participate, no? Hindi inano na nila, binabayaan na lang nila sa NBOC ng Kongreso yung mga mangyayari. Kaya naririto ngayon yung mga mamamayan para ipahayag yung kanilang pagtutol doon sa proklamasyon. Nauna nang sinabi ng abogado ni Robredo na ipinaabot ng bise na dapat tanggapin ang desisyon ng nakararami. Nagbabalita mula sa Frontline, Romel Lopez, News 5. Susunod, kilalanin ang lawyer-vlogger na si Trixie Cruz Angeles na itinalagang bagong press secretary ng Administrasyong Marcos Jr. Kayo magbabalik pa ang Frontline Pilipinas.
Itinalagang press secretary ng susunod na administrasyon ang lawyer-vlogger na si Trixie Cruz Angeles. Kilalanin natin siya sa report ni JC Cosico. Nagtanggol na mutineer, naging social media strategist at vlogger. Ngayon, top official na ng Presidential Communications Operations Office o PCOO. Opisyal nang tinanggap na abogadong si Trixie Cruz Angeles ang alok na maging press secretary na administrasyon ni Bongbong Marcos. Bilang head ng PCOO, si Attorney Trixie ang hahawak sa mga state-owned media stations and channels katulad ng PTV4. Siya rin ang hahawak sa mga coverage ng mga presidential events, pero hindi siya makisilbing spokesperson ng Pangulo. Ang papalitan niya si Secretary Martin Andanar, pabor sa pagtalaga kay Attorney Trixie. Hindi na naman daw bago sa ahensya ang abogado bilang nagtrabaho na siya sa PCOO sa mga unang taon ng Administrasyong Duterte. Nakilala si Attorney Trixie Cruz Angeles bilang abogado ng Oakwood Mutineer na naging Customs Chief na si ex-Marine Captain Nicanor Fealdon. Naging parte rin siya ng legal team ni dating Chief Justice Senato Corona sa impeachment trial noong 2012. Hinawakan din ni Attorney Cruz Angeles ang kontrobersyal na kaso ng ilang dating miyembro ng Iglesia ni Cristo. Dati rin siyang tumayong spokesperson ng Integrated Bar of the Philippines. Pero noong 2016, sinuspinde ng Korte Suprema ang kanyang pagiging abogado kaugnay ng isang reklamo ng isang dati niyang kliyente noong 2003. 2019 natapos sa kanyang suspensyon. Bilang isa sa mga pro-administration vloggers, mahigit 7.6 million views si Cruz Angeles sa YouTube mula 2011 at lagpas 400,000 followers sa Facebook. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
news mga kapatid, extended ulit ang libreng sakay sa MRT3 hanggang June 30 po yan. Ito ang ikatlo at huling pagpapalawig ng programa sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Sabi ng Department of Transportation, desisyon ng susunod na administrasyon kung nais pa nilang i-extend ang libreng sakay. Mahigit 15 milyong commuters ang nakinabang sa libreng sakay mula nang ilunsad noong March 28. Ang libreng sakay ay tulong sa commuters dahil sa mataas ang presyo ng petrolyo at bilihin. At yan ang mga balita mula sa Frontline ng Pilipinas sa araw na ito. Mga balita at impormasyong para sa mga may alam at may pakialam. Kami ang inyong mga kasangga sa pagbabalita. Ako po si Julius Babaw. Ako naman po si Cheryl Cosim. Magandang gabi, Pilipinas!